Hello guys, magandang araw! Welcome back again to our channel at eto na naman po tayo sa ating kusina. At may bago po akong i-share sa inyo. Ang aking gagawin ngayon ay ang potato and cauliflower curry. So, kung bago po kayo sa aking channel, don't forget to subscribe and click na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. So, let's start cooking na po. So, ayan na nga guys. Ito na po. Mag-umpisa na tayo magluto at i-share ko po muna sa inyo ang aking mga kakailanganin. So, ito po yung slice na potato and cauliflower. 1 pieces ng potato and isang buo ng cauliflower. And then, turmeric powder, salt, black pepper, masala powder, tomato sauce, cinnamon stick, bay leaf, and then the cardamom. So, let's start cooking na po. So, ayan guys, nagpapakulo tayo ng water. Talagay natin siya ng half na salt. At kumukulo na siya, ilalagay na natin ang ating cauliflower. So guys, papakuluan lang po natin yan ng So ayan guys, 5 minutes na po. At half cook na po yung okay na yung potato niya saka yung cauliflower niya. Ngayon, i-drain naman natin siya. I-drain po natin siya. Minutes lang, mabilis lang kasi maluto yung cauliflower. So ayan guys, itatabi lang. Nalagyan pa natin ng olive oil. Nilagyan pa natin itong cinnamon, cardamom, at saka ang bay leaf.
Lagyan na po natin ang sibuyas. Kanina nakalimutan ko pong sabihin. May sibuyas pala dun sa ingredients. Then the garlic. Mixan po natin hanggang mag-brown po ng konti. Lagyan na po natin siya ng half spoon ng turmeric powder. Masala powder. Black pepper. Then 1 spoonful of salt. Ilalagay na po natin ang ating tomato sauce. Pwede rin po kayong gumamit na fresh tomato blender nyo lang. Ginamit ko kasi yung tomato sauce. Tapos ito po yung yung pinagpakuluan ng cauliflower at potato. Lalagyan natin. Yan. Hayaan lang natin siya kumulo. At kumulo na siya at okay na yung lasa. Lalagay na natin ang cauliflower and potato. So, ayan guys, kumukulo na siya. Titikman muna natin siya. Okay na yung lasa. Okay na po. At ngayon, ilalagay na natin ang ating pinakuloang cauliflower and potato. Tapos, kulan lang po natin ito ng 5 minutes. So yan guys, luto na po yung potato. Luto na guys at ililipat na natin siya sa lagayan. Serve natin.
So, ayan guys, ang ating potato and cauliflower curry. Pwede niyo po siyang samahan ng rice or bread pagkakainin nyo na. At mas maganda po, kainin nyo habang mainit pa. So, guys, hope you like my video. Mabilis lang po ito at napakasimple. Thank you so much guys for watching, and muli po, don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Thank you so much for watching. God bless everyone.